Okay, welcome back mga boss at maraming salamat pala sa mga nag-subscribe at mga nanood doon sa pinakaunang video natin, which is ito, ni-review natin. Nga pala mga boss, nagawa ko na rin to. Abangan nyo doon sa main channel natin na gagawan ko ng ano yan, ng video. Nagawan ko na pala ng vlog yan. Bali, ang topic natin mga boss, since andito nga tayo sa isang channel natin, yung Basic Bob Reacts. So, ito mga boss ang tanong, may nagtanong kasi doon sa ano, sa main channel natin. Ito yung tanong. Yung una, idol, paano malaman na may problema ang amplifier pag pinadaan sa test valve? Tapos yung isa naman, sabi niya, ibig sabihin kapag umiilaw or lumiwanag yung test valve, may problema yung tinitest na items. So, yun ang tanong niya. Ano bang ni-reply ko dito? Oh, nice screenshot lang pala ito mga boss. So, yan ang sasagutin natin. Ito, meron tayong test valve. So, yung mamaya, sa mga magtatanong din, lalagay din tayo ng diagram dyan sa test valve. So, yung normal na test valve, ganito ang, ano, pag good yung amplifier nyo, ganito ang reaction niya sa test valve. Tingnan nyo, ah. I-on natin. Nakauna yung amplifier, i-on natin dito sa test valve. Yan, iilaw ng malakas saglit, tapos biglang mawawala. Ibig sabihin po niyan, pag ganyan yung sitwasyon, buo yung sinaksak nyo na unit. Pero depende sa unit, ha, kasi ang valve natin ay 100 watts lang. Pag sumubra din sa 100 watts yung power consumption ng unit na kinakabit nyo, halimbawa sa mga CRT TV na malalaki, iilaw talaga yan kahit wala pang ano. Pero kadalasan naman dito sa amplifier natin ginagamit, pag ganyan mga boss na wala pang tunog, ganyan lang dapat si test valve, hindi siya iilaw. Eh, may nagtanong naman sa akin, paano daw pag umiilaw pag tumutunog katulad nito? Yan, tingnan natin ah. Yan, umiilaw, di ba? Habang nilalakasan ko yung volume yan. Yan. Ang tanong dyan, normal lang ba yan? Normal lang po yan. Kasi, pag nilalakasan mo yung volume ng amplifier mo, syempre lalakas din yung tapo ng kuryente doon sa speaker out o kaya boltahe. So, mahihigop din si transformer ng malakas-lakas na current o kuryente galing sa supply natin para ma-supply din niya doon sa ano, sa speaker. Ganun ang nangyari diyan mga boss. Syempre, dahil dumaan siya sa test valve, iilaw yung test valve kasi lumilimit na rin siya. So ano ba? Normal lang po yun na pag nilakasan mo, iilaw. Ibig sabihin, papunta na siya sa 100 watts o pa-exceed na siya sa 100 watts yung kinokonsumo na current ng amplifier pag ganun. So wag nyo lang problemahin yan mga boss. Basta ang ano lang, ang basihan lang dyan ng ano, kasi kung magpapaliwanag pa tayo, ang dami pang pasikot-sikot. Mixing video lang naman ang gagawin natin. Pag ganyan na wala, hindi mo pinapatugtog yung amplifier mo, naka-power on lang, dapat yung test valve mo, walang ilaw. Ganun lang dapat kasimple yan mga boss. Huwag nyo nang masyadong alalaanin. Normal lang na pag tumutunog, iilaw siya, di ba? Yan o. Kasi nagdodraw na siya ng current o humihigop na siya ng current. Nagkakaroon na siya ng current, kaya tumataas na yung demand niya sa current ng ano, ng amplifier na to, kaya iilaw si test valve. Pero kung umilaw yung test valve nyo na wala pa naman kayong pinapatugtog, naka-opa yung volume, may problema po dyan sa linya nyo o sira yung amplifier nyo, yung transformer nyo. May na-repair ako dati yan, hanapin nyo yung AB 8000 na Sakura din, na kahit naka-off yung volume, umiilaw. Hanapin nyo lang dun sa main channel natin, mga boss. So, sa nagtatanong naman, paano ba diagram nito? Tika lang. Usungan natin dito. Hindi tayo makabilo, ah. Paano nga ba ang diagram nito? Simple lang naman, mga boss, ang diagram nito, eh. Tika lang. Dito na nga lang sa, ano? Kunyari, ito yung outlet nyo. Itong line. Tapos dalawa yan, di ba? Ito neutral. So kunyari ito 220. Galing to sa outlet 220 volts. Yan. So sa kabila kunyari itong ano, ito yung switch.
Yan, ito yung switch niya. Sa kabila naman, kunyari, ano, yan yung bulb. Yan. Tapos, ito na yung saksakan nyo. Ganyan lang po yung diagram. Isang switch, isang bulb. Ganun lang kasimple po pag gumawa ng test bulb. Nakaseries lang sa kabilang linya yung bulb. Sa kabilang linya naman yung switch. Ganyan lang po ang paggawa ng test bulb. Napakasimple lang, di ba? Ayan, sa mga hindi pa alam. Ganun lang po. So, paano yan sa actual, mamay? Ito, tika lang. Buksan natin itong ano, test bulb. Buksan natin to. Tanggalin ko muna siyempre sa ano, baka makuryente ako, no? Mahirap na. Mayari tayo. So, hindi naman kailangan na gayahin nyo yung test bulb po. May video din tayo nito sa main channel. Tingnan nyo na lang, mga boss. Hindi nyo naman kailangan na yan. Ayan, oh, screenshot nyo na lang yung ano, diagram. Napakasimple lang naman ito. Napakalaking bagay nito sa pagre-repair para maiwasan nyo masiraan ng pyesa kung may mali pa sa circuit. Maganda yung ano, isa ito sa magandang safety precaution. Yan. Tiyanggal ko na yung screw. Pwede ka na, may mabibili naman ito sa ano eh. Ito ay bullpen case. Tapos ito naman ay ano, utility box na malaki. Nasa 100 plus ata ito, depende sa lugar nyo. Itong bullpen case nasa 25 pa 35 lang dito sa amin. Pwede kayong gumawa na mas maganda pa dito, mga boss. Yan, yung test bulb natin. Ayan, oh. So, kung mapapansin nyo, ito yung, ano ba yan? Ito yung pinaka, ano natin, linya natin galing sa kuryente, sa 220. Ito naman yung outlet natin. Dito natin sinasaksak yung mga tinitest natin na unit. Dito naman yung switch. So, kung mapapansin nyo, ayan, oh. Tingnan nyo yung, ano, yung isang linya niya, ayan, oh. Tanggalin muna natin itong bulb. Madumi na rin, mapunasan ko na nga din yan. Yo, tingnan nyo, yung isang linya niya, itong pinakalinya, dalawa lang ha. Yung isa, papunta na agad sa switch. Tapos yung kabilang dulo naman ng switch, papunta dito sa outlet. Ganon din naman yung isa, ayan o. Oh. O, ayan, nakaseries na yung isang linya o. Series na sa bulb. Tapos yung kabilang side naman ng bulb, papunta dito. Ayan o, series lang o. Ayan. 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 Kuwang-kuwa nyo naman yan siguro, mga boss. Napakasimple lang naman ito ng test bulb. Diagram at saka ano, yan lang naman. Napaka-importante nito kung magdi-DIY kayo ng mga amplifier. Kailangan na kailangan meron kayo nito. Tatlong test equipment ang kailangan sa pagdi-DIY. Tester, test bulb, saka audio tracer, yung mahalaga. Siyempre, panghinang ko muna yan. Panghinang. At saka kailangan, mga boss, meron din kayong sapat na kaalaman sa pag-repair. Bago kayo, ano, bago kayo umaktual, kailangan may familiarize muna kayo sa mga basics ng electronics, magbasa ng resistor, mag-tester ng resistor, mag-voltage checking. Ganun po yung procedure. Huwag kayo pupunta sa board na wala pa kayong alam sa mga pyesa, tapos bigla na lang kayo maghihinang-hinang doon. Mahirap na, baka madisgrasya nyo yung unit. Mas maganda pa rin yung safety first tayo, mga boss. Bago kayo, ano, piece of advice lang sa mga nag-DIY, bago kayo magkalikot ng kung ano-ano mang unit, research muna kayo, aral muna ng konti para mapamiliarize nyo yung takbo ng circuit. Hindi naman kailangan maging expert habang pag-aralan nyo. Ang iniingatan ko lang, baka madisgrasya kayo o madisgrasya yung unit nyo. Pero kung sarili nyo naman, kumbaga, sarili nyo ding risk na ano, pagkakalikot, kung masira nyo o ano, okay lang sa inyo, di try nyo po. Sa akin lang, paalala lang. So yun lang naman ang ano. Sa mga ano naman, sa mga iba pa naman, try nyo panoorin yung mga videos natin doon sa main channel, yung iba. Ang dami pa po doon, may mga tinitest tayo ng may problema. Makikita nyo yung kaibahan. So ito, mali. Ayan lang, napakasimple paggawa ng test bulb. Yung iba, nilalagyan pa nga na dito ng switch yan para pwede nilang idirekta yung ano, yung advance ano, may switch pa yan dito, naka-parallel din sa bulb. Na ano, parang ikukondim na nila yung ano. Yun lang naman, mga boss, at ano ba? May dadagdag pa ba ako? Sa ngayon, wala pa nagpapa-shoutout dito sa YouTube channel natin na to kasi kakaunti pa lang at
Sa mga ano pala, mga subscriber ko na galing doon sa main, maraming salamat mga boss. At kung may mga katanungan kayo doon sa main, comment lang kayo sa baba at susubukan natin sagutin dito sa channel na to. At gagawa din ako ng reaction video balang araw mga boss dito. Inaayos ko lang yung ano. So hanggang dito lang muna yung vlog natin. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.